Bakit? Mamahalin kita. Loyal ako. Single mom na ako eh. Tanggap ko yun. Alam mo, kung mag-ayos na tayo dito sa tindahan, sabihin naglalandian tayo dito. Renato, bakit mo hinawakan ang aking kamay? Bakit mo kinis? Gusto kita. Baka makita tayo sa CCTV ng ate ko. Tinanggal ko na yung saksak ng CCTV. Bakit mo tinanggal? Aray! Ako na. Ako nang bahala sa'yo dito tayo. Isara mo. Isara mo. Ilak mo. Baka mabuksan yung ano. Teka lang, ilak ko lang. Isara ka. Anong gagawin natin? Ay, Bakit mo nilak ang pinto? Nasa bakery tayo, Renato. Sheila. Teka, matadali ko yung mga tinapay. Wala dyan. Baka maupuan natin. Baka mahigaan. Mainit. Ay, para malambot. Ikaw mo na. Renato. Oh, Sheila. Renato. Sheila.